Te, huwag kang malikot. Ayan tuloy naglayas na naman yung eyeliner mo. Hindi na pantay. May hangap din na ng mata ko, te. Ilang layer ba balak mo? Last na to, swear. Kailangan perfecto. Alam mo namang life and death ang makeup challenge sa TikTok. Bakit naman akong napili mong model, ha? Madami ka namang pwedeng hilahin ng friends dyan sa group chat mo. Kasi ikaw lang nauuto ko. At aaminin ko na maganda ang canvas mo. Ikaw lang ang kaya magdala ng glow under pressure look. Pressure talaga? Grabe ka. Okay, steady lang. Piket. Ganda! Alam mo, minsan iniisip ko, sayang kung hindi ka sasali sa mga ganitong contest. Natural mo sa camera, promise. Bola ka na naman. Hindi bola yun, te. Alam mo, minsan kasi, mas kita ng ibang tao ang ganda mo kaysa sa sarili mo. Oo nga, no? Baka nga. Pero ngayon gusto ko lang gumanda kahit sandali. And that is my specialty. Gumawa ng milagro gamit ang concealer at konting tiwala sa sarili. Bilisan mo na. Ang kati na ng foundation sa ilong ko. Aba, tiis ganda, te. Kapag nanalo ako, hati tayo sa 5,000. Pinky swear. Kung hindi lang kita mahal, te, baka kanina pa ako tumakbo palayo. I know. Kaya nga ikaw ang favorite kong victim. Love you, te. After nito, libre kitang kape. Sabi mo yan, ha? Hindi utang yan, ha? Promise. Pero ikaw magbabayad sa pamasahe. Luka-luka ka talaga. Dear love, ako si LJ. Si Chris ang Becky kong friend. Matagal na kaming magkaibigan. Classmates kami noong college at lalo kami naging close dahil lagi ko siyang ginagamit bilang fake boyfriend. Oo, kapag may dumidiskarte sa akin noon, sinasabi ko na agad na taken ako at si Chris ang boyfriend ko. At mukhang na-enjoy niya rin naman ang trip na yun. Hindi natapos ang aming pagkakaibigan kahit nakagraduate na kami. Kahit busy kami sa kanya-kanyang buhay, lagi pa rin kaming nakakasingit ng oras para magkita, kumain, magkwentuhan at magbonding. Parang dati lang. Ang hindi ko inaasahan, mahulog pala ako sa kanya. Hindi niya alam yun, kaya tahimik ko na lang dinadala. Sinasamantala ko na lang ang bawat moment na magkasama kami. Kahit simpleng kape, kahit maikling tsikahan. Kasi hanggang doon na lang ako pwedeng umasa. Sa ngayon, ang tanging paraan para mapanatili ang kung ano man tong meron kami ay ang hindi pagsabi ng totoo. Ang itago, ang kung ano talaga, ang nararamdaman ko para sa kanya. Oh, anong sabi ko? Winner tayo, te! Oo na, tama ka na nga. Sabi ko na nga ba? Panalo talaga yung fez mo, te. Ang kaso, hindi mo lang na-maximize ng husto. Kung ako may ganyan, baka 3 boilet agad-agad. Ewan ko sa'yo. Pero seryoso, bakit parang wala kang interest makipag-date? Diyos ko, day. Ang daming otoko na lumalapit pero deadma ka. Wala ka bang nararamdamang kilig? Kahit very, very little. Hindi naman sa ganon. Hindi ko lang sila type. Tsaka, hello, hindi pa naman end of the world. At mataas talaga standards ko. Hindi ako basta-basta pumapatol kahit kanino. Arte mo, te. May kakilala akong ganyan. Ayun, nagkasapot na lang sa kuweba. Wala pa ring jowa kasi sobrang choosy. Mas okay na yun, no? Kesa naman mag-settle ako for less. Naku, bahala ka na, te. Life mo naman yan. Anyways, eto na yung 2K mo. Hindi nate. Sa'yo na yan. Total, ikaw naman na nakaisip sumali sa contest. Sure ka? Part mo to ah. Kunin mo na. Hindi na nga. Sa'yo na nga. OMG, sigurado ka ha? Perfect! Kailangan ko talaga ng pera ngayon. Para saan? Bibilhan ko kasi ng sapatos yung bago kong boylet. Parinig kasi ng parinig. Naawa naman. Uy! Bakit mo binawi? Nagbago na isip ko. Kailangan ko pala ng pera. Tsaka sino na naman tong bago mong boylet? Si Diego. Diego? Ang klaseng pangalan yun.
pangalan pa lang alam mo na agad na hindi mo pagkakatiwalaan. Uy, hindi te. Siya na talaga, promise. Kabisadong-kabisado niya ako. Alam niya kung kailan ako sasahod at sinisiguro niya na may matitira pa sa sahod ko. Hindi basta-basta gumastos. Minimake sure niya na may panggastos ka para sa kanya. Aba, bitter ka te. Magiging matandang dalaga ka talaga dyan sa pagiging choosy mo. Maging masaya ka na lang for me. Magiging masaya ako para sa'yo kapag marunong ka ng pumili. Si Diego nga yun. Siya na ang true love ko. Sus! True love ka lang kapag may sweldo. Buisit ka talaga, te. Uminom ka na nga ng kape dyan. Magpalpitate ka sana. Para kay Chris, simpleng pag-alalay lang yun. Kaibigan lang. Pero para sa akin, higit pa. Para sa akin, pagprotekta yun sa taong mahal mo. Kahit hindi mo pwedeng sabihin ng diretso. Mabait si Chris. Mabuting anak, mabuting kaibigan. At kung papala rin, magiging mabuting partner din. Ganun siya magmahal. Buo. Walang hinihintay na kapalit. Minsan nga sobra. Minsan, tangan na sa sobrang kabaitan. Kaya siguro hindi ko talaga nagustuhan yung bagong lalaking nakilala niya. Kita mo na agad. Taking advantage. Ang hirap. Torn ako. Kung hahayaan ko siya dahil masaya naman si Chris, o pipigilan kasi alam kong sa dulo, siya rin ang masasaktan. O baka naman umaasa lang talaga ako na sana ako na lang. Chris? Anong ginagawa mo dito? LJ! Lasing ka ba? Ikaw naman, tipsy lang. Tipsy ka dyan. Ano na namang drama to? Ba't ka naglasing? LJ! Ano nga? Si Diego, nahuli ko. Nahuli mong? Nahuli kong may iba, LJ! Ano nga bang sinasabi ko, Chris? Sabi ko na sa'yo, hindi mo pagkakatiwalaan yung lalaking yan. Halika na, pasok ka. Nasusuka ako. Tara, dali! Sa banyo! Ay, naku. Ano bang kaguluhan tong pinasok mo na naman, Chris? Sorry, LJ. Naabala pa kita. Pwede bang dito muna ako tonight? Oo naman, ano ka ba? Halika, umiga ka muna dito. Kaya mo pa bang maghilamos? Ano ba naman to? Kung hindi ka lang talaga malakas sa akin, naku, mapunasan na nga kita. Palitan na rin tong damit mo bago ka sipunin. Diego. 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 Ay, naku. Ako tong nandito. Si Diego pa rin ang nasa panaginip mo. Ang cute-cute mo pa rin kahit ganito ka. Tulog o gising, lasing o hindi, pugi ka pa rin. Dapat kasi ako na lang. Hindi mo ba talaga ako mapapansin, Chris? Baka pwede kitang i-kiss. Kahit isa lang. Diego. Never mind. Amoy alak ka pa rin. Pero kahit ganito ka, di ko na talaga madedenay. Gusto talaga kita, Chris. Gustong gusto. Oh, ano? Naimasmasan ka na ba? Oo, te. Thank you, ah. Thank you rin sa pagpapalit ng damit ko kagabi. Buti na lang, hindi ka naakit sa katawan ko. Kadiri ka, te. Char! I know naman, kadiri talaga, no? Alam mo ba, buong gabi puro Diego, Diego, Diego ang inuungol mo. Buti nga at nagising ka rin sa katotohanan.
OMG! Don't tell me pinatawad mo pa. Nagsorry kasi siya, te. Tsaka nag-promise siya na hindi na niya uulitin. At naniwala ka naman agad. Last chance na to, swear. Elbow na kapag umulit pa. Oo, sure. Uulit pa rin yan. Huwag ka naman magpakanega, te. Alam mo naman, para sa mga kagaya kong part ng LGBT, blessing na yung may nagmamahal sa amin. Kaya madali ako masuyo. Isa pa, mukha namang sincere si Diego. Sincere? Paano mo nasabi? Niluhuran niya ako, te. As in, luhod talaga. Niluhuran ka? Aba, wow sa effort Pero sorry, markado na talaga yun sa akin. Support mo na lang kasi ako, te. Promise, kapag hindi nag-work, kapag nahuli ko ulit, kakalasa talaga ako. Hindi na rin ako naniniwala sa'yo, no? Kung ako kaya ang magbibigay ng atensyon kay Chris, tatanggapin niya rin kaya yun? O baka mag-iba ang pagtingin niya sa akin? O mas malala, baka hindi niya paniwalaan ang mga dahilan ng pag-aalala ko. Nalilito ako. Hindi ko alam kung tama bang bigla na lang akong umamin o kung mas mabuti pang itago ang lahat. Dahil alam kong mahal na mahal niya si Diego. Pero sa huli, nanaig ang katahimikan ko. Mas pinili kong manahimik at manatili sa tabi niya. Laging handang umalalay. Laging handang hawakan ang kamay niya. Sakaling madapa siya sa paglalakbay o muling masugatan ang puso niya. Hello? LJ! Umiiyak ka na naman ba? LJ, tulungan mo ako. Please. Nako, nahuli mo na naman si Diego, di ba? Sabi ko na sa'yo, sabi ko na. Huwag mo na siyang balikan. Anong ginawa mo? Hindi ka nakinig. May AIDS ako. Ha? Paano? Paano nangyari yun? Hindi ko alam, LJ. Hindi ko alam. Si Diego lang. Siya lang ang partner ko. Siya lang ang nakagalaw sa akin. Sa kanya lang pwede manggaling to. LJ, hindi ko alam ang gagawin ko. Dear love, halo-halo ang naramdaman ko nang malaman ko ang nangyari kay Chris. Galit, dahil alam kong wala siyang kasalanan. Alam kong nakuha niya ang sakit sa taong gumamit sa kanya. Nilamon ang kabutihan niya at iniwang wasak ang katawan at dignidad niya. Awa, dahil wala siyang matakbuhan. Walang mananagot. At siguradong hindi siya daadamahin ni Diego kailanman. Pero higit sa lahat, pagmamahal. Sa mga sandaling yun, gusto ko siyang yakapin ng mahigpit. Gusto kong tanggalin ang sakit, takot, at hiya na hindi naman dapat sa kanya napunta. Lahat gusto kong gawin, hindi bilang kaibigan, kundi bilang taong handang sumalo sa lahat. Sa bigat ng mundo, ang bigat ng diagnosis, ang bigat ng pag-iwan. Noon ko na-realize, wala sa kasarian ng pagmamahal. Chris was Chris. At ako ang taong hindi sumuko sa kanya. Hindi ko siya iniwan. Habang unti-unti siyang tinatalikuran ng pamilya, kaibigan at
mga taong akala ko'y nagmamahal sa kanya. Ako lang ang natira sa tabi niya. Ang humahawak sa kamay niya kapag natatakot siya. Ako lang ang nakakarinig ng mga hikbi niyang pilit na niyang pinipigil para hindi ako mag-alala. At noong tuluyan na siyang iniwan ni Diego, walang sorry, walang paliwanag, walang kahit na anong bakas ng konsensya. Ako ang nagbuhat ng lahat. Ako ang nag-alaga, ang naghintay, ang nanatili, hanggang sa kanyang huling hininga. At kahit buong pagkatao kong nagsusumigaw na umamin, hindi ko nagawa. Hindi ko nasabi sa kanya. Hindi ko naabot ang tamang oras. Sa huli, lumamig na lang ang kamay niyang hawak ko. Saka ko palang nasambit ang katagang, mahal kita.